Hi guys, good evening at dahil maaga natulog yung aking mag-ama, so ngayon gusto kong pag-usapan natin kasi meron akong gustong i-address kasi ngayon dito yung comment niya. Actually parang 2 beses na yata siyang nag-comment na nagsasabi siya ng problema niya sa buhay. So hindi ko siya na nasali dun sa Q&A ko nung last. So eto, gusto kong kasi eto yung problema niya is alam kong marami makaka-relate nito at sana ay itong sasabihin ko is makatulong din sa inyo dahil sa ganitong problema ganito. So ayun, so gusto ko talaga siyang i-address kasi parang humihingi siya ng advice kung ano yung gagawin niya. So, gusto ko lang ibigay yung kung ano yung mga pananaw ko, kung ano yung dapat niyang gawin. So, ayun. So, eto si Jade. Ethan Jade Mag-Usara. Ewan ko kung babae siya or parang babae. Tapos yung first, ito yung last na yung pinakaunang question sa akin. Utang talaga ang cycle ng buhay namin sis kasi yung anak ko last year na hospital and then twice pag Feb 2017. Grabe ang hirap naglo-loan sa boss ng asawa ko. Iba pa yung utang sa labas. Ang hirap talaga pag walang ipon. Please though, advise me po. Minimum wage earner lang din asawa ko at siya lang ang nagwo-work. Tapos, rent ng bahay, utilities pa. Sobrang nasistress na po talaga ako. So, ito yung pinakaunang niya, comment niya sa akin. So, ang may advice ko sa kanya, alam nyo, ito, gusto kong kung ano yung mga ginagawa ko para gusto kong i-share sa inyo. Mahirap talaga naglo-loan. Siyempre, kakainin ka talaga ng loan. Parati kong sinasabi yan. Meron kaming loan na binabayar namin ngayon na medyo konti na lang. At sana ay matapos namin siya within this year. Kasi mahirap talagang may loan guys. Siguro, siguro kami, hindi lang kami ganun ka-stress kasi konti lang talaga siya. So, kaya lang namin siyang bayaran. Kasi yung iba, mas malaki pa yung utang nila compare dun sa mga gastusin nila. So, for example, monthly nila is 30,000 a month. So, talagang sobrang-sobra na yun kung ikaw ay minimum wage earner lang, di ba? So, talagang masistress ka talaga. So, when it comes sa na-hospital na sa ating mga anak, syempre hindi natin nalalaman yung mga emergencies na darating. So, sa akin guys, nung before, yung anak ko talaga parati siyang nagkakasakit, nagtatae, inuubo, sinisipon. Ako, alam niyo naman ako, parati akong naghahanap ng paraan talaga para hindi ako mapagastos ng malaki. Na talagang naghahanap ako ng remedyo kung meron man para talaga hindi kami makagastos ng malaki. So, eto guys, eto yung ginagawa ko para makaiwas talaga sa mga sakit. So, unang-una guys, no, talagang para sa family ko, talagang first talaga, ang concern ko lang talaga sa family ko is yung health talaga nila. Talagang tinitinan ko talaga yung kung ano yung mga kinakain namin. Sometimes, hindi ko maiwasan siya, syempre, may mga days na hindi kami nakakain ng gulay. So, parang nag-worry na ako pag ganun. So, kailangan talaga at least, nagugulay talaga kami at least mga 4 times a week. Or sometimes, hindi maiwasan ko. For example, busy. So, minsan nagluluto lang ako ng kung ano lang meron dyan sa refrigerator. But, talagang sinisiguro ko na nakakain talaga kami ng gulay. Totoo talaga to guys kasi before talaga, hindi naman ako mahilig sa gulay talaga. Pero ngayon, pinipilit mo talaga magulay kami. So, maraming mura na gulay guys. Hindi naman kailangan bumili ka ng broccoli, bumili ka ng mga
yung mga mamahalin ng mga lettuce, hindi mo na kailangan bumili ng ganon. Kasi maraming mga mura, meron namang malunggay, merong mga, yung mga green dyan sa tabi-tabi. Kung gusto mo ng spinach, may spinach naman, makakabili ka ng 10 pesos na isang pack. So maraming maraming mura talaga guys. At saka sa fruits talaga, talagang naka-budget. Nakikita niyo naman siguro sa mga haul ko na naka-budget talaga siya, yung fruits at least 100 to 150 pesos sa isang kinsena, or no, hindi kinsena, minsan a week. So yun, talagang sinisiguro ko lang talaga na may nakakain. And also sa aking anak guys, eto, hindi ako nag-sponsor sa product na ito, pero ito yung nakikita kong naging effective dun sa anak ko, at nakikita ko rin sa iba. So nakikita niyo naman siguro yung gatas ng anak ko. Ang dami ng gatas na pinainom ko sa kanya simula nung bata pa siya, iba-iba. So nung last na naging gatas niya is sa mga last haul ko guys, mga vlog ko, nakikita nyo na yung fresh milk, yun yung pinapainom ko sa kanya, yung Selecta, tsaka yung Magnolia, yun ang dami ko nang pinainom kasi yung anak ko hindi siya mahilig sa gatas. So though umiinom siya ng gatas, pero depende sa lasa. So until na nag noon, sipunin talaga siya guys, madali siya nagkakasakit, madali siya na, yun yung inaano ko sa kanya, yun yung pinapainom ko sa kanya. So dahil at saka yung milk niya guys is once a day lang talaga siya umiinom. Hindi niya kinakayang hindi niya kakayang uminom ng 2 beses, so isang beses ko lang siya pinapainom. At dahil hindi siya mahilig sa milk, nilalagyan ko siya ng Milo na konti para may lasa na chocolate lang. So very effective. Kasi yung Bear Brand kasi guys is may vitamin C siya. At saka kung hindi mahilig kumain yung anak mo, kung hindi siya mahilig kumain, Bear Brand is the best. Talagang makikita mo yung result na pero depende na sa iyo yan. Pag dumating na yung time, for example, pag pinainom mo na siya, pag dumating na yung time na ginagana na siyang kumain, nasa sayo na yung pag-adjust. Hindi mo pa siya pakainin ng kung pakainin lang ng basta kung ano-ano. Make sure na kumakain siya ng fruits at saka yung mga healthy na mga pagkain. Huwag yung puro sweets kasi tataba talaga yung anak mo. But yun yung i-advise ko sa inyo. Yun yung ginagawa ko. Tsaka Bear Brand, pinili ko yung mas choice ko yung Bear Brand kasi mas mura siya at very effective. Hindi talaga basta-basta nagkakasakit yung anak ko. Tsaka kung sinisipon man siya, ang dali-dali lang mawala na sa sipon niya. So ayun. So ito yung pangalawang tanong niya. Hi po, thank you po kasi nababago niyo po ang mentality ng utak ko na kailangan talaga mag-ipon for good. Ask ko lang po, sagot po ba sa problema namin na mag-work pa rin ako para mas madali namin mabayaran ang mga utang at makapag-ipon. Tsaka papabantayan ko lang po sa mama ko yung baby ko na 2 years old. Nagre-rent lang po kasi kami ng bahay. Please advise me po. Yung cycle po ng buhay namin is sahod tapos utang. So, yun yung niya. Para sa akin, no, nakita niyo naman siguro, ang gusto ko talaga, nasa bahay lang talaga ako, talagang sinusulit ko yung, sinusulit ko yung time na kasama ko yung anak ko. Gusto ko talaga, nakikita ko yung paglaki niya, kasi syempre, minsan lang naman sila bata, pero choice ko yon. Pero kung choice mo, ang gusto ka, kaya mo i-sacrifice yun, wala namang problema. Pero, make sure na hindi siya pang matagalan. Make sure na gagawin mo lang yan para mas mapadali. Kung marami kayong utang, mas mapadali yung pagbabayad ng utang. But make sure na hindi ka na mangutang. Yun. Tsaka, wala nang problema kung magtatrabaho ka talaga
kung yung goal nyo talaga is talagang mabayaran na yung utang. So, pag after na nabayaran yung utang, ang may advice ko talaga sa'yo, sulitin mo yung anak mo habang maliit pa siya. Kasi, na-experience ko na rin kasi yun sa aking mother na nagtatrabaho siya. Siyempre, I understand kasi single mom kasi yung mama ko. But, yung nagiging epekto kasi sa bata. For example, 2 years old pa yung anak mo. So, yun, mahirap kasi talaga kasi maliit pa siya. So, make sure na hindi siya pang matagalan. Make sure na gagawin mo lang siya para talaga, para lang um, mapadali yung para matapos niyo yung problema niyo. Kasi pag hindi natapos yung utang ninyo, pag hindi talaga natapos yan, hindi matatapos din yung stress mo sa buhay. So, yun, walang problema. At saka kung nagre-rent kayo, make sure na yung nirerentahan nyo is angkop din. Kung yung hindi naman masyadong mahal, talagang nakaakma lang din kung ano lang yung sinasahod niyo. Hindi pwedeng sobrang pagkamahal-mahal yung nirerentahan niyo. So, ayun. So, kahit naman, pero pa sa akin, kahit lang naman kung yung asawa mo lang yung nagtatrabaho, kung ikaw yung nasa bahay, ang trabaho talaga natin guys is kailangan nating i-budget yung sahod ng asawa natin ng maayos para nakakapag-ipon tayo. So, yun. So, kasi noon, yung hindi pa ako nababudget, talagang kinukulang talaga. Parati ko sinasabi, kulang, every sahod kinukulang, kahit naghanang overtime ng asawa ko, kinukulang pa rin. Kasi, hindi ako marunong mag-budget. Ngayon na marunong na ako mag-budget, parati na kami may sobra. So, hindi niya kailangan mag-overtime na mag-overtime. Kasi, alam ko, kung nakakapag-ipon na kami, tapos, yun na naman yung importante na nakakapag-ipon ka. So, ayun, Ethan Jade Magusara. Sana ay may nasagot ako sa mga tanong mo ng maayos. At saka, yun, sana ay masunod mo din yung mga nasabi ko. So, ayun, salamat sa mga good feedback, sa mga positive comments. Thank you so much. And yun lang guys, kasi matutulog na rin ako kasi gabi na. So, ayun. I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and please give me a thumbs up kung nagustuhan niyo yung video na ito. And see you in the next video. Bye-bye!